Bakit pinapabayaan ka ng Diyos sa mag-isa? Kasi alam niya kaya mo. Kasi alam niya malakas ka. Kasi alam niya sa iyong kakayahan, magtatagumpay ka. Huwag kang mag-alala. Kahit na nahihirapan ka, nasasaktan ka, napapagod ka sa buhay, hindi ka papabayaan na mag-isa ng Diyos kung hindi naniniwala ang Diyos sa iyong kayahan.